Alak tayong lahat Si Jesus Kristo'y nabuhay Na naig sa kamatayan Aleluya, Aleluya Panginoon pang naghirang Sa tinubos niyang bayad nagpupuring mga inira Masayang nagdiriwang Magalak tayong lahat Si Yesu Kristo'y nabuhay na sa kamatayan Hallelujah, ale! Kuya. Sa ngala ng Ama at ng ng Espiritu Santo, Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayuring Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa, sa mga ng Diyos at sa inyo mga kapatid na lupa kung nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal Birheng Maria sa lahat ng mga anghel, mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong maging iyong katuwang ang sambayanan mo sa pagganap sa kaligtasan. Ipagkaloob mong lagi naming ikagalak ang muling pagkabuhay ng giliw mong anak na namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, umalis si Pablo sa Atenas at nagtungo sa Korinto. Natagpuan niya roon si Aquila, isang hudyong tagaponto. Kararating pa lamang nito mula sa Italia, kasama ang kanyang asawang si Priscilla. Umalis sila roon sapagkat pinalayas ni Claudio ang lahat ng Hudyo sa Roma. Nakipagkita sa kanila si Pablo at doon na nakitira sapagkat sila yung manggagawa ng torda tulad niya at siya'y tumulong sa kanila. Tuwing araw ng pamamahinga, nakikipagliwanagan siya sa sinagoga at sinikap niyang mahikayat sa pananampalataya ang lahat, maging Hudyo o Griego. Nandumating si Nasilas at Timoteo mula sa Macedonia, iniukol na ni Pablo ang buo niyang panahon sa pangangaral at nagpatatoo sa mga Hudyo na si Jesus ang Kristo. Nang siya'y salungatin nila at liitin, pinagpag niya ang alikabok sa kanyang damit bilang babala sa kanila. Sinabi niya, Kasalanan na ninyo kung kayo'y mapahama. Hindi ko nasagutin iyon. Mula ngayon itutungo ako sa mga hintil. Kaya't umalis siya roon at tumira sa bahay. Nang isang nagngangalang Tisho husto, isang taong may takot sa Diyos, karatig na sinagoga ang kanyang bahay. Si Crispo na tagapamahala ng sinagoga at ang kanyang sambahayan ay sumampalataya sa Panginoon. Sumampalataya rin naman at nagpabinyag ang marami sa mga taga Corinthong nakikinig kay Pablo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Umawit ng bagong awit at sa poon ay ialay. Pagkat ginawaniya ginawa niya ay kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na natamo, yaong hangad na tagumpay. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag. Tapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yaong lahat sa daigdig. Ang poon ay bunggalak, na sa pag-awit. Panginoong nagliligtas sa tanang bansay na hayag, tumayo na po lahat. Ahali tenuya, -la. ahali tenuya, ahali tenuya. Eluya, Aleluya Kayo'y di ko ilulila Pabalik akong talaka Magtutunot ng ligaya Ahale inuya Ahale tuya Ahale enuya Sumainyo ang Panginoon at rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. na. sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi Jesus sa kaniyang mga alagad, Kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita. At pagkaraan ng kaunting panahon pa, ako'y inyong makikita uli. Nag-usap-usap ang ilan sa mga alagad. Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Bakit niya sinabing kaunting panahon na lang at hindi na natin siya makikita at pagkaraan ng kaunti pang panahon ay makikita uli? Sabi pa niya ay, eh, sapagkat ako'y paroroon sa Ama, ano kaya ang ibig sabihin ng kaunting panahon na lamang hindi natin maunawaan? Naramdaman ni Jesus na ibig nilang magtanong. Kaya't sinabi niya, Nagtatanungan kayo tungkol sa sinabi kong kaunting panahon na lamang at hindi na ninyo ako makikita. At pagkaraan ng kaunting panahon, ako'y inyong makikita uli. Sinasabi ko sa inyo, tatangis kayo at magdadalamhati, ngunit magagalak ang sanlibutan. Matitigib kayo ng kalungkutan, subalit ito'y magiging kagalakan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. Magsiyo po muna lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ang pangako ni Jesus ay tunay at very comforting. Yun bang tigib ka ng lungkot dahil hindi mo nauunawaan, pero nagkakaroon ka ng panibagong pag-asa dahil sa kaniyang mga salita hindi natin maunawaan sapagkat hindi pa nararanasan ng mga alagad ang pupuntahan ni Jesus na kamatayan at muling pagkabuhay. Ito yung gustong ipaliwanag ni Jesus sa kanila na makikita ninyo ako pero pagkatapos, nang maikling panahon, muli ninyo akong makikita. Ito yung transition from death to life. Yun bang sakit ng kamatayan at ligaya ng pagkabuhay? Yung transition na ibinabahagi ni Jesus sa kanila, na ito ang aking daranasin, ito ang aking pupuntahan, pero hindi nila maunawaan. Bakit hindi nila maunawaan? Hindi nila iyon mauunawaan dahil wala pa sila sa ganong karanasan. Hindi pa nila iyon nakikita, hindi pa nila iyon nararanasan, pero ang mga salita ni Jesus, ay nagpapauna na kung ano ang dapat nilang tanggapin at dapat nilang maranasan. Sa ating buhay kristyano, sa pagiging tagasudod ng ating poong Jesus na sareno, meron din naman tayong mga bagay na hindi nauunawaan. Pero, ating pinangungunahan. Kaya kapag pinangunahan mo ang isang bagay na hindi pa nangyayari, nasisira ang iyong imahinasyon at nasisira ang iyong expectation dahil gumawa ka na ng sariling simula at ginawa mo na rin ang iyong sariling wakas. Sa isip ni Jesus, sa isip ng Diyos, ay iba. Kaya gusto niyang ipaalaala sa kaniyang mga alagad na ang kaniyang pag-alis ay hindi nangangahulugang iiwanan ko kayo. Muli akong babalik. Ito yung the day of the resurrection. Yung tatlong araw na siya ay nawala ay pagpapakita na ang kaniyang sinasabi ay mayroong katuparan. Sa ating buhay, ganun din. Tayo ay nalulungkot at naghahanap ng comfort. Ang lungkot lumilipas po ha. Kapag kayo'y nabubuhay sa lungkot, ibig sabihin, hindi tayo lumalago sa kagalakan ng Diyos. Ang lungkot dapat hanggang sabi na natin 3 hours lang. Pag lumagpas ka na ng 3 hours sa lungkot mo, magiging ano yon Depression. E eh, wala naman tayong dahilan para ma-depress kung tayo ay spiritually resurrected with Christ. Kailangan yung ating buhay araw-araw ay palaging mayroong muling pagkabuhay para ating maharap anumang bagay na dumarating sa atin. Spiritual resurrection araw-araw para hindi natin maramdaman ang bigat at ang hamon ng mundo. Pumunta kayo muna sa inyong comfort zone at pagkatapos niyong maramdaman na kayo ay komportable na, tsaka kaaalis upang makipagbakbakan muli, upang makihalo muli, upang matuto muli sa ating karanasan. Natatandaan ko nung ako ay naordinahan na pari, maraming tao yung nagbigay ng regalo. At minsan yung mga regalong ibinibigay nila ay hindi ko naman magagamit. Kaya pasensya na po doon sa nagbigay dahil yung regalong inirigalo nyo ay inirigalo ko din. Kasi hindi ko naman po iyon gagamitin. Ang isang regalo na hindi ko makakalimutan na very comforting sa akin. Ibang parang, wow, This is the best gift na natanggap ko. Ay limang panyo. Limang panyong kulay puti at may nakatatak na pangalan ko na kulay red. <laughs> Ang gandang tingnan, no? <laughs> Hindi ko alam kung sino nagbigay. So one time, nung ako'y nagmisa, pagkatapos no, nang sabi niya, Father, Natanggap mo ba yung paniyo na regalo ko sa iyo? Ako po, kayo po pala ang nagbigay noon. Marami pong salamat. Napakaganda. Hanggang ngayon, ginagamit ko pa. Kulay puti na may burdang kulay pula. Very comforting. Yun bang, sa dami ng nagririgalo sa iyo, Mararamdaman mo na kahit napakasimpleng bagay nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kagalakan. Dahil ang tao po na nagagalak sa maliliit na bagay ay napakadaling pasayahin ng Diyos sa kaniyang buhay. Kapag naghahanap ka ng wala at hindi mo nauunawaan ang nangyayari sa paligid mo, marahil hindi mo mararamdaman ang presensya ng Diyos sa iyong buhay. Halimbawa, ano po ang inyong comfort food? Pag nalulungkot kayo, ano ang kinakain niyo? Doon sa iba, kapag kahit pritong talong na may kasamang bagoong at dalawang pirasong tuyo, Wow, ang sarap na ng pakiramdam. Yung bang mas masarap kumain ng pagkain hinandabo na may puso kesa pagkain iharap iyo na ang nagbigay ay nagdadabog at galit. Kaya between manok at pritong tuyo, kapag alam mo kung saan galing, damang-dama mo ang maliit na kasiyahan sa iyong puso. Hindi komplikado ang Diyos. Napakasimple ng Diyos. Ang nagpapakomplikado ng ating buhay ay tayo rin na laging naghahanap ng iba na labas sa ating kakayahan. Ang kakayahan nating tingnan ang Diyos sa mga maliliit na bagay ay kakayahan din nating tingnan ang ating buhay na konektado sa Diyos. Ang mga maling bagay na nangyayari sa atin sa araw-araw ay resulta ng ating maling desisyon sa buhay na ayaw natin minsang harapin. Na tayo ay nagtatago sa mga bagay na masasaya lamang. Pero hindi natin kayang harapin ang maliliit na bagay na tayo rin ang may gawa. Kaya po atin pong tingnan ang mga salita ni Jesus ngayong araw. Hindi nila maunawaan dahil sarado ang kanilang kaisipan sa gusto ng Diyos na mangyari at maunawaan nila. Ibukas po natin ang ating pag-iisip at buhay upang makita natin kung paanong gumalaw ang Diyos sa araw-araw nating pakikibaka sa hamon ng buhay. Hindi po masamang malungkot. Ang masama nalulungkot ka na, nagagalit ka pa. Hayaan mong ang araw na ito ay magbukas ng ating isip na ang Diyos ay nagsasalita sa bawat sitwasyon at desisyon ng ating buhay. Ang kailangan lang natin ay unawain kung ano ang sinasabi ng karanasang ito upang ang iyong comfort zone ay hindi mahirap iwanan at hindi mahirap tanggapin sa ng pagsunod sa Diyos. Hayaan natin ang salita ni Kristo ang magbigay sa atin ng pag-asa sa araw-araw. Kain po kayo ng inyong comfort food ngayon at mararamdaman ninyo ang biyaya ng Diyos sa maliliit na bakay. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, inihahandog sa atin ng Diyos ang kaniyang lakas sa mga panahon ng pangailangan. Idalangin natin na lagi tayong umasa sa kaniya. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Ang simbahan, naway buong tapang na magpatotoo at walang takot na magpahayag ng mensahe ni Kristo sa mundo, Manalangin tayo. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Ang mga nabubuhay sa pangungulila at dalamhati na may makaranas ng nakakapagpaginhawang presensya ng pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon ang mga nalulungkot o namimighati na makaunawa sa tunay na kahalagahan ng kanilang buhay. Manalangin tayo. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan o Panginoon. Sa kanilang kahinaan, naway matuklasan ng mga may sakit at may kapansanan ang lakas ni Kristong muling nabuhay. Manalangin tayo. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Ang mga yumao ng tapat sa Panginoon, naway makatagpo ang manunubos na nagpakasakit para sa kanila. Manalangin tayo. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan, O Panginoon. Hilingin natin sa Panginoon na ipagkaloob ang biyaya ng ulan na siyang matinding pangangailangan ng ating bansa upang ang sa mga pananim at kabuhayan at ang napipintong krisis sa tubig at kuryente ay maiwasan. Manalangin tayo. Gawin mong kagalakan ang aming kalungkutan o Panginoon. Ama naming puspos ng kabutihan at pag-ibig, tunghayan mo ng may habagang iyong bayan, dahil sa kanilang mga pagkukulang. Tulungan mo sila sa mga hinaharap nilang pagsubok Hatayaan mong lukuban sila ng iyong pag-ibig. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsipo muna lahat. Inupuri kita, Lord, sapagkat ako'y iniligtas, mga kaway hindi makuwang matuwa mula sa dibingan. Tanggapin mo o Panginoon, ang alay ng bayang Nagdiriwang tuhunan mong bigay Ang alak at tinapay, handog ng pagkabuhay Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurin at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambay banal. Ama naming lumikha, pakyatin mo sa iyong piling sa kalangitan ang aming mga panalangin kalakip ng haing mga alay upang ang mga pinaging dapat mong gawing dalisay ay maging marapat na makasalo sa piging ng iyong pagmamahal sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang paghahain ganap mong kinalugdan. Ito ang lunggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong sa si Yesus ay inihain sa iyo upang matubos. Siya ang dambana at paring naghahandog. Siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga ukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa nga nalang Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawa ka niyang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniyabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin niyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya ang kalis, muli ka niyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay Sanay Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng Kabiyak ng Puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papuray sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, Tumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagkapatawad namin sa nakakasala sa amin at huwag mo kami pahintul sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantaling aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon, naway laging sumay niyang lahat at sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordeo ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng Sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordeo ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordeo ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalobo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Narito si Jesus ang ating kamatayan at ang ating buling pagkabuhay. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay eh gagaling na ako. Everybody, everybody. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ng Kristo at isubo agad sa bibig Bago malisara pa ng pare o minister, sumunod po tayo. kailan pa man, Di mawawalay Pag-ibig ko sa inyo Tapat at tunay Kailan pa man huwag mabahala Pagkat kapiling ako Hakotwin na Di na mag-iisa Mga ngamba, mangulila Kayo'y aking ginango muling sinuyo sa aking puso. Kailan pa man di mawawalay pag-ibig ko sa inyong tapat at ay nagpamal Huwag mapahala Pagkat kapiling Ako tuwing na Kahit anong dilim Anong lagi nang tatahakin Kayo'y alagaan Kagabayan Kainan pa man Kainan pa man di mawalay pag-ibig ko sa inyong tapat at tunay kailan huwag pagkat kapiling ako tuwin na Pabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang maito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikam po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na malatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza sa Juan lamang ang labasan ng lahat. Tumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal kaming pinapagsalo mo sa pagkabuhay ng iyong anak, ay papakinabangin mong lagi sa kaniyang lakas bilang bungang masagana ng dulot mong pagliligtas sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus Nazareno, Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ating pagdiriwang, pumayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Christo Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kalitasan. Christo. Padre Jesus Nazareno, idigtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Sus, Nazareno dinarangal ana nuestro padre jesus nazareno dinul nuestro padre jesus nazareno Dinar al gal Nuestro Padre, Jesus Nazareno, Ninungu al-khati,